بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Ang papuri ay tayong kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang na Panginoon at Diyos ng Sandibutan. Naway ang habag at pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mapasa ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ganon din sa kanyang mga kasamahan at sa kanyang mga pamilya at sa lahat ng mga taong tumahat ng kanyang landas hanggang sa huling araw. Bilang pagpapatuloy mga kapatid sa ng Islam sa pagtalakay natin sa aklat na Tuhfatul Ikhwan ni Sheikh Bin Baz Rahimahullah ay nasa unang katanungan pa rin tayo sa pagsagot ng ating uh, mahal na Sheikh na, na si Sheikh Bin Baz Rahimahullah sa bagay na ito patungkol sa mga kumakalat na mga bid'ah o mga salungat na gawain Uh, sa pananampalatay ng Islam ganun din yung mga bagay na maaaring mahulog sa shirk o pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala So, ang uh, ating sheikh ay kanyang binanggit yung mga kabilang sa mga bid'a na nanangyari uh, sa mga kamusliman ay yung tinatawag na pagdarasal uh, sa libingan yung pagdarasal mismo sa libingan itong pagdarasal na ito mga kapatid yung punto rito ay yung pagdarasal na ah, halimbawa yung mga obligadong pagdarasal o kaya yung mga sunang pagdarasal na isasagawa mismo sa libingan so hindi po ah, papasok dito yung pagdarasal na ginagawa sa isang namatay na kung saan kapag halimbawa hindi naabutan ng isang Muslim yung pagdarasal sa masjid na isasagawa sa isang namatay ay pwede naman niyang isagawa yung uh, pagdarasal doon sa libingan. Okay? Ibig sabihin walang uh, na, pero wala itong walang na isasagawa rito na uh, tinatawag nating uh, pagyuko yung ruko at saka sujud yung pagpapatira pa. So yun po, yung punto rito, yung mga pagdarasal na uh, mayroong uh, pagyuko at saka may uh, pagpapatira pa. So ito po yung ipinagbabawal sa nagawin sa dibingan. Uh, ito po, ito yung punto ng ating sheikh. So ganun din yung uh, pagbabasa ng mga ritual na uh, bagay doon sa dibingan. Wabinaul masajid wal kubab alaiha At ganun din yung uh, pagtatayo ng masjid mismo doon sa libingan O kaya naman yung uh, paggawa ng doom doon sa libingan Lahat ng ito sabi ng ating sheikh ay uh, bid'ah ah. Okay, papasok sa bid'ah ah, o salungat sa sunnah o gawain uh, sa pananampalatay ng Islam. Islam. Wa min wasa shirk al-akbar. At kabilang din ito, sabi ng ating sheikh uh, na paraan o daan na tayo ay mahulog sa malaking pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman sabi ng propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam patungkol, nagbanggit siya ng basihan o dalil na nagbabawal sa bagay na ito. Sabi ng ating propeta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, La'anallahu Yahuda wa nasara ittakhadu kuburaan biya'ihim masajidah. متفق على صحة من حديث عائشة رضي الله عنها وفي صحيح مسلم عن جندب بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال: "ألا وإن من كان قبلكم كانوا يتخذون يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا ألا فلا تتخذوا فلا تتخذوا القبور مساجدا إني أنهاكم عن ذلك" Fa awdaha sallallahu alaihi wasallam fi hadaini alhadithain wa ma jaa fi ma'nahuma anna alyahooda wa alnassara kanu yattakhiduna qubur anbiyaihim masajida So ito mga kapatid sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga Hudyo at mga Kristiyano bakit dahil kanilang Uh, ginawa ang kanilang ang libingan ng kanilang mga propeta na mga masjid so ginawa nila itong bahay sambahan so doon sila nagtatayo ng kanilang mga pagdarasal sa uh, dito mismo sa mga libingan na ito okay so yun ay uh, isinumpa ng Allah Subhanahu wa ta'ala at ganoon din yung hadith na uh, naiulat ni Jundub bin Abdullah nang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kanyang sinabi katotohanan sa mga naunang uh, sa, mana, sa mga nauna sa inyo na kanilang dinagawa ang libingan ng kanilang mga propeta at mga taong mabubuti sa kanilang mga panahon bilang masjid bahay sambahan kayat fala tatakhidul qubur masajid kayat wag din yung gawing Uh, mga masjid, itong mga libingan ito. Dahil tunay na ipinagbabawal ko ito sa inyo. So, dito mga kapatid, itong dalawang hadith na ito na nabanggit ng ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay uh, pagpapahayag na ang gawain ito uh, yung pagtatayo ng mga masjid sa libingan, ay ginagawa ito ng mga hudyo at saka mga Uh, Christiano. So at bilang isang Muslim mananampalataya kay Allah Subhanahu Wa Taala ay dapat lamang na iwasan natin yung uh, uh, yung uh, pagsasabuhay o paggawa ng mga bagay na kanilang ginagawa. Okay. At the same time, ito ang mga kapatid alam natin na itong bagay na ito ay uh, napakalaking Uh, paraan an o daan para tayo ay mahulog sa pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kaya naman ipinagbabawal sa atin ito uh, ganun din the same time ito ay pag-iwas sa paghalintulad sa ginagawa ng mga taong mga hindi mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala katulad ng nasabi sa hadith na ito ay ginagawa ng mga Hudyo at mga uh, Kristiyano so ang ating Sheikh ay binanggit din niya uh, patungkol dito sa kasagutan ito uh, na itong gawain na ito ay uh, sa kasamaang palad ay ginagawa rin ng mga nagkiklaim na sila ay mga kabilang sa ummah o kabilang sa mga sumusunod sa pananampalatayang Islam. Subalit so, kung titignan po natin ang kanilang mga gawain ay hindi naman naaayon sa pananampalatayang Islam bagkus ito ay salungat sa uh, gawain ng ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil sa pagsasagawa nila ng mga bagay na ito na katulad ng pagtatayo ng mga masjid o kaya naman pagpunta sa mga libingan, paghingi ng tulong sa mga namatay na nasa libingan na. So ito mga kapatid ay sa uh, salungat sa pamamaraan ng ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam so katulad ng ginagawa sabi niya sa libingan ni Al-Hussein sa libingan ni Al-Badawi sa, sa libingan ni Sheikh Abdul Qadir al jailani wa Ibn Arabi so itong mga karakter na ito na nabanggit uh, ng ating mahal na Sheikh ay uh, paglilinaw na may mga uh, pangyayari talaga na nangyayari sa ating ummah na kanilang sinasabi na kabilang sila sa ng Islam pero yung mga gawain nila itong mga taong ito ay salungat naman sa uh, ginagawa ginawa ng ating mahal na propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil nga uh, sila ay gumagawa ng mga gawaing ito na alam natin na ito ay malaking uh, paraan o daan na tayo ay mahulog sa Uh, shirk, o tinatawag nating uh, pagtatambal, malaking pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ganoon din pinagpatuloy ng ating Sheikh sa kanyang uh, pagbibigay ng uh, babala patungkol dito sa gawain ito. Uh, na Kung saan ito ay daan na alam natin na daan uh, para tayo ay makapagtambal ng malaki kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya naman, sabi ng ating Sheikh, uh, ang obligado na gawin ng pangkalahatang mga Muslim ay una, sabi niya, uh, al-hazard, yung pag-iwas sa gawain ito. At the same time, yung pagbabala na rin na itong gawain na ito ay hindi sang-ayon sa pananampalatayang Islam at ganoon din na ito ay mahuhulog Uh, malaking daan paraan para mahulog tayo sa uh, shirk al-akbar o tinatawag nating pag, malaking pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. 'Yun yung una, yung iwasan natin, yung pag-iingat natin na tayo ay makagawa ng bagay na ito. So ito po ay pangkalahatan uh, sa mga Muslim. Pangalawa, wasu'alu ahli al Pangalawa ay kailangan meron tayong uh, pag, pagsasaliksik ng kaalaman. Tanungin po natin yung ating mga scholar, mga maalam sa pananampalatayang Islam, sa bagay na kung saan hindi tayo hindi hindi natin naunawaan o hindi hindi tayo sigurado uh, sa mga bagay na gawain. So tanungin natin kung ito ba ay ipinahintulot sa atin o hindi. So nandyan yung ating mga maalam na dapat nating puntahan para magtanong sa kanila. So sabi ng Allah Subhanahu wa Taala, fas'alu ahlaz in kuntum la ta'lamun. Ta tanungin ninyo, tanungin ninyo yung mga taong may kaalaman, ahlaz kung kayo ay hindi ninyo nalalaman. So yun ay pautos sa ating mga kapatid uh, na na tayo ay magtanong sa mga may kaalaman kung hindi natin nalalaman yung bagay na uh, nangyayari. At ganoon din sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Sino man tumahak ng landas na kanyang inaasam-asam yung kaalaman ay uh, papagaanin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala yung kanyang daan papuntang uh, paraiso. Wa kauluhu sallallahu alayhi wa sallam man yuridillahu bihi khairan yufakihu fiddin. At sino man yung gustuhin ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanya ang kabutihan ay kanyang ipapaunawa sa kanya ang uh, tunay niyang reliyon. So itong mga kapatid, itong mga hadith na ito na nabanggit ng ating sheikh, uh, si Sheikh Bin Baz Himullah, ay paghihikayat sa atin na tayo ay maghanap ng o magsaliksik ng kaalaman. At magtanong kung may mga bagay na hindi natin maunawaan o mga bagay na gumugulo sa ating isipan patungkol sa pananampalatayang Islam. Upang sa ganon, ay maiwas tayo sa pagsasagawa ng mga bagay na salungat sa pananampalatayan natin. At uh, the same time, Uh, pag-iingat na rin na tayo ay mahulog okay sa uh, kinakatakutan nating uh, malaking pagkakasala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala yung malaking pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala So at ganoon din the same time yung ating Sheikh nati, na si Sheikh uh, bin Basir rahimahullah ay kanyang uh, binigyan ng pahalaga Uh, yung pag-iisip ng isang tao na dapat niyang isipin kung ano ba yung kanyang layunin kung bakit siya nilikha sa mundong ito. Na alam natin na tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanyang pagsamba. Hindi tayo nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, tinatawag nating basta-basta na lamang na wala tayong layunin sa ating buhay. So kabilang sa uh, So nilikha tayo ng Allah Subhanahu wa Taala para sa pagsamba sa kanya. At kabilang sa mga pagsamba kay Allah Subhanahu wa Taala ay yaong uh, pagkilala natin kay Allah Subhanahu wa Taala at the same time kay uh, sa sa mahal nating propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kaya nga yung pagkilala sa kanila, ito ay kabilang sa mga ibadah at alam natin na walang wala nang paraan. Uh, para matunghayan natin yung kaluguran ni Allah subhanahu wa ta'ala uh, at ganun din uh, para tayo ay makaiwas sa pagkapuot o pagkagalit ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang sa paraang ito, sa paraang uh, matagpuan natin uh, yung tamang pangunawa sa ating reliyong Islam na makilala natin ng tunay sa si Allah subhanahu wa ta'ala at ganun din ang ating mahal na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So binigyan binigyan halaga ng ating Sheikh itong bagay na ito, itong pagsasaliksik ng kaalaman. At pang panghuli sa kasagutan niyang ito ay sinabi ng ating Sheikh na siya ay nagdua ng patnubay para sa mga Uh, karami, sa pangkalahatang mga muslim na naway sila ay magabayan sa tuwid na landas at sa tamang kaalaman at ganoon din ang ating sheikh ay nagdoa rin siya sa mga uh, may kaalaman sa panampalatang islam na madagdagan yung kanilang pagpursigih at ganoon din na bigyan sila ng patnubay ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, sa kanilang da'wah sa kanilang pagpapayo sa mga tao. So hanggang dito na lamang mga kapatid wa akhiru da'wana anil rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh